Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw kami po ay magre-repack po ulit ng mga grocery. Papamigay po namin ito sa barangay po ng Manuot Rizal. Bali itong grocery na to guys, ito po ay para sa mga senior citizen po na hindi na po kayang magtrabaho po o maghanap buhay. Ito po ay papamigay namin guys, biskuit, meron po tayong asukal, noodles, dilata. Meron tayong dilata. Dito. Meron tayong Burr Brand. Ito. Meron tayong biskuit. Saan yan? Biskuit, saan? Ito. Meron tayo po. Ito po. Meron po tayong noodles. Noodles. Tapos na yan. Ay, tapos nila ba? O, asukal. Meron tayong asukal. Bigas, bubuhatin mo yung Meron bigas. tayong bigas. O, saan yung bigas? Ito yung pagkain. Ito ba yung pagsaka? Siya daw yung Sandali yung wala pa. Siya daw yung magtatakal guys ng ng bigas. Mag-kilo. Bali, ipapamigay natin 2 kilong bigas. Let's go guys, kamo. Let's go! Let's go guys. Come on, go. Let's go. Ripak-ripak na guys. It's repacking time. Magbubuga na naman ang buliyaya. Much later. Sana. Kami na pang fit ko. Selamat. Guys, arat na. Magbubuga na naman tayo ng buwas. Yan guys, bale tanghali kami pumunta kasi baka umulan na naman, maabutan na naman tayo ng ulan. A few moments later. Hello po.
mga senior. Sige po. Sige po. Okay po. Magandang hapon po. May ibibigay lang po. Tanghali po. May ibibigay lang pong konting ayuda. Para maanak ko magkate. Wait, Monte Claro. Ay, hindi, puro senior labat. Puro senior labat. Salamat talaga. Sige po. Amak ng malaki talaga. Sa totoo lang, wala na akong agahan bukas. Sakto po Sakto yan. po yan. Sige na. Salamat ah. Sige po. Salamat po. Blessing. Sige po. Saan galing to? Sa ibang bansa po. Ay, thank you. Sa ibang bansa. Maribigay. Dali, taga. Dali. May biyaya po. Galing po sa langit. May biyaya galing sa kwan. Itaas. Taas. Yan, dali, takbo! Takbo. Nag-jogging na nga si nanay. Ayan mo na kung mag-ug-ug yung tabungaw dyan. Adelina, Domingo Tabilla? Oo, siguro. Magandang hapon po. Magbibigay lang po kami ng konting ayuda. Tulong po, galing po sa mga ayuda po. Para po sa mga senior na hindi na po kayang magtrabaho. Sinabi rin kanina dun, nag-meeting kami, hindi lang natuloy. Thank you po. Sige po. Opo. Oh. Dogi. Opo. Magandang hapon po. Opo. Ay, si Manang pala. Magbibigay lang po ng konting ayuda po para po sa inyo. Pasok. Oso po. Bigay lang po para po sa mga senior po na hindi na po kayang magtrabaho po. Bigay po ng sponsor po namin. Salamat eh. Patong mo na lang. Iwan ko na lang po dito, Nay. Sige po. Anong kapalit niya? Wala po. Salamat eh. Hindi na ako talaga yung mata ko. Madilim na akong wala salamin. Hindi ko na mamukhaan ng... Opo. Sige, Manang. Sige po. Sige po. Salamat ha. Maraming salamat. Sige po. Nanay mo ay matanda. Ano? Sino? Si nanay niyo? Dito? Sino? May kunting tulong sa kanilang mga senior. Ano ka? Ayuda. Sa langit. Ayuda. Sige, hindi na po. Iabot lang po namin. Abot lang ko namin. Salamat. Sige po. Mabuti naalala kita kanina. Yeah, may bisita ka. Ulihin ka daw. May bibigay lang pong ayuda. Ting biyaya po. Galing sa sponsor. Yeah. Ay, buwa dan. Ano daw? Magbibigay lang po ng ayuda. Bibigay lang po, Nay. Konting po, pagkain po. Blessing. Abaw. Galing po sa Ay, sponsor po salamat. namin. Sige po. Salamat. Salamat din, maraming salamat din ha. Sige po. Ginadalhan niyo mo ako ng pagkain. Walang anuman po. Galing po yan sa mabait na Sige, sponsor. salamat. May bibigay lang po. Bibigay sa inyo. Bibigay lang po, konting ayuda po. Galing po sa sponsor namin po. Bigay lang po. Para po sa inyo po. Salamat. Sige po. Sige kuya. Mga anak na yati paseng. Diyan lang po kami sa Monte Claro po. Magbigay lang kami ng konting ayuda, auntie. Ay, thank you. Para sa inyo. Salamat. Sige po. O sige. Ikaw naman. Kapag mura kami kang tudo. Magulan na. Kaya nagamadali. Wow, salamat. Hindi po. Oo, nagkikita na lang ako dito eh. Ilang taon ka na kuya? 1950, October 20, 1950 ako 71 sa October.
po, may pangkapi na po kayo tayo. Ay, thank you. May gatas. Kasi thesis nga eh, hindi pa kami ang pensioner pa rin ako, 11 years na ako na May ganun po talaga kahit nga. Wala pa po kayo nakakukuha ang ano ang sa... pensioner pa rin ako. Sila mama nga din. 60 ko nung pumasok ako eh. Ganun po talaga, marami pa po kayo hindi talaga nabibigyan. Sige po, thank you na lang po. O sige, thank you. Salamat na marami ha. Sige po. Uncle, magandang hapon po. Oh, may kunting ano. Tao po. Konting ayuda. Meron po kaming blessing. Nadala. May God, may aso. Po mga... Pwede pong pumasok? Klaro. May kunting tulong po sa inyo mga senior na hindi na makatrabaho. Galing po sa ibang bansa. Ay, binibigay nyo dito. Binipo po. Ito po, oh. Ay, sa senior. Opo. May meeting kami dyan kanina eh. Marami-rami salamat. Okay po, thank you po. Salamat po. Sige po. Okay po, salamat din po. Sige po. Yan, tambay muna kami dito sa Barangay Manuot. At ayan ang ulan, no. Yeah. Inabot na nga kami. Buti malapit na kami sa Kapamigay na plaza. rin kami ng mga ilang plastic. Mga 10 na siguro. Dito kami sa covered court ng Barangay Manood. Pero sino ba ito magsingit? Ay, hindi ikaw daw yung maitim ang singit. Amnesia lang si Ma'am Binchang. Amnesia lang Otot talaga. mo. Don't blink. Bigas. Pinagtad ako sa comment, pati sa PM, nagpe-PM pa. Uy, ano ka, binulgar ka ni Ma'am Binchang. Kaya, sana yung singit mo. Hindi naman totoo. Kung di totoo patingin. Oh. Nakita niya, Ged? Maputi yan guys. Hindi, sabi niya kaya daw nag-itim singit mo kakaganon niya daw. Kakapingot-pingot. Tulak-tulak at baka manggihan. Yan lang, lakas. Kabagat. Kahapon din tayo ng gabi dito. Yan na nga, ang malakas na ulan. Ay, tayo? Ito. Iusin namin. Ganun yung gambe. An hour later. Yan, itutuloy, itutuloy. Naroy ang laran. Walang ayaw. Naginto na rin ang ulan. Maraming salamat po. Sige po, salamat din po. O, ayuda po para po sa inyo. Salamat. Sige po. Si Warlito, bahala dyan. Okay po. Tihaya o tihaya? Ito po, konting blessing po. Salamat po sa sponsor. Sige po, Sige thank po, you din bye-bye po. po. Sige po, kung may sakit po, di sa kayo na lang po magtanggal. Doon sila sa loob lahat ako. Sige po, yan, papaabot na lang po ha. Pagaling kayo, tay. Yan, may sakit daw po si tatay. Ayuda ng paan. Senior Pagaling po. po kayo. Thank you po. Bye-bye Sige po. po, pagaling po kayo. Ikot lang po kami ng konting tulong po sa iyo. Sige ka, lapit ka konti. Hindi na makakita Tatay, si isa na po, hindi na po siya nakakakita. Tayo. Yan. Konting blessing po. May gatas po. May gatas po kayo dyan. Thank you po, tay. Salamat din. Sige Sige po. po. Mangatong po. Manong! Daw po. Kay Tatay Iming daw po. Tay, good afternoon po. Meron na po kami konting blessing po sa inyo. Ayuda po para sa mga senior na hindi na po makapagtrabaho. Bye-bye po. Salamat. Ganda ba kayo? Sa Monteklaro po. Taga Monteklaro po kami. Laro lang kayo. Opo. Ilocano kayo. Opo, Wen. Sige po, tay. Thank you po. May bibigay lang pong ayuda para po sa inyo.
sa mga senior, Nay. Kunting tulong po para po sa inyo. Salamat. Sige po. Sige rin po. Naisaan na nilang bangon. Ayan, mga galing sa galaan ang ating mga senior. Dito po tayo, Nay, sa gilid. Baka may motor. Saan po kayo galing, Nay? Sa bahay ko dyan lang. Bakit naggagala po kayo sa kalsada? Bawal maglabas ang senior. Ito po, tagpisa po kayong ano. Nayaw, Nay. Hello. Kaya ka, Nay? Kaya ko dyan lang. ang Nay! bahay ko. Dito ka, Nay. Salamat po. Okay po. May gatas po kayo dyan. Sige po, uwi na po kayo. Magpayong po at umuulan. Ito si ate sa ano, PWD. Salamat po. Okay po. Salamat sa binigay niyo. Salamat tayo. Sige po, sige po. Bye-bye po. Para po sa senior citizen na hindi na po nakakapagtrabaho. Thank you po. Salamat. Sige po. Salamat po sa ulitin. Bigyan ako si tatay. Paabot nyo na lang po ito ka. Ay, sa inyo po ito. Oo, anak, kawawa. Ito po kaya ito. Kay Lola Saling po. Ay, taleng? Opo. Oo, sige. Abot na lang po. Oo, ano. Thank you, anak. Sige po. Ito na, Thank may you, gusto kaming ayuda para po sa inyo. Maraming salamat. Sige po. Thank you rin po. Magandang hapon po. Ano, tulong po sa inyo. Ayuda. Mababait na sponsor. Sige po. Bye po. Maraming salamat. Bye. Magandang hapon po. Tulong. Meron lang po kami nagpapaabot ng konting blessing. Sponsor. Thank you, ma'am. Sige po. Salamat, ha? po. Salamat. Sige po. Bye po. Ganda ni nanay, oh. Oo nga eh. Donyang donya. Kaya po, abot ko na lang kayo. Dragon fruit lady. Oh, di ba? Kay nanay po. Para sa po sa senyor. Paabot na lang po. Kuya, paabot na lang po kay nanay. Okay. Okay. Ay, Pokemon. Salamat. Kayo nasa barangay kanina? Opo, Hinihiram niyo yung chariot? Opo, sana. Eh, hindi, okay naman na po kami. Ganda naman dito sa lugar mo, nanay. Ang dami mong prutas. Ay, may suha, oh. Nay, akin na lang itong suha. Palit ng ayuda. Para namang laman, nay, oh. Ang gaan. Laro niya. Yan, anong ginagawa mo, nay? Walang pangsalok dun sa baboy ko nang ako na nahulog sa kuwan. Kinuha, sinungkit ko nga. Wala po kayong kasama dito, nay? Yung apo ko, Ayun po, Unay, meron po kaming konting tulong po sa inyo. Ayuda po, para po sa senior. salamat. Ipatong mo lang dito, te. Dito na lang po. Dito na lang, Nay. Kaya po, wala mo. Hindi mo makanda. Sige po, ano ka, Nay? Hindi na ka makaunat? Parang si Lola Dora. Try nyo kaya, Nay. 1, 2, 3, pa! Hindi kaya. Ganyan mo. Sige, Nay. Chat-chat nga, Nay. Chat-chat. Ading masikukwenta. Tayo man. Parang si Apong Dora lang. Ilang taong ka na, Nay? Mas matanda pa siya. Ay, 86. Hindi, 86 na si Apong Dora. Sige, Nay. Laman to, Nay. Iwan ko na, Nay. Sige, kunin mo. Wala man laman. Tingnan mo kaya, Nay. Wala. Tingnan mo. Ay, huwan mahulog nga. Mura pa pati. Meron yan. Meron. Sige na nga, akin na nga ito, Nay. Sige po. Bye-bye. Thank you po. Magandang hapon po. Ay, opo. Maganda po talaga may sa hapon dahil mayroon kaming dalang ayuda. Ano ba hinahanap natin ng tayo? Kung talagang hindi maglabas. Ay, salamat. Maraming salamat. Oo, inabot na nga. Ano kami tinatawag pa siya? Yung mama ko sana ay, ayun, ang ginagawa niya doon sa kusina. Sige po. Sige po. Thank you po, Tay. Ayuda po. Pagkain po, ayuda. Para sa inyo po. Para sa amin. Opo. Mga senyor. Yes po. Para sa ano. Thank you nga raw. Thank you, Tay. Okay.
Sige po, bye-bye po. Kala ko ano, Kala niyo po? kala ka ano lang. Ano po? Survey po, maniningil lang moral ko? Oo. Hindi po. Joke lang. Yung pala sa amin itong mag-ayuda. Opo, para sa inyo po. Sige po. Okay, thank you ah. May ayuda po kayo, tay. Para po sa inyo, may gatas po kayo dyan. Nakikita mo kami, tay? Nakikita nyo kami? Oo. Sige, tay. Bye-bye po. Sige, thank you ah. Sige po. Bukas zipper mo, tay. Ayan, guys, bali ito. Papabot na lang namin sa anak niya. Malayo po kasi yung bahay niya sa may gitna ng bukid. Din na po kami nakarating. Siya na lang po mag-aakot. Ay, thank you doon sa pagbibigay. Sige, ante, makita ka ni Pinggoy. Makita. Nanonood yun sa amin, si Pinggoy. Anak ako. Thumbnail mo. Hindi naman ako. Hindi lang ako magsalita. Naka-video ba? Kasi tingin. O, sige po, nahihiya po siya. O, Pinggoy, o, bahay niya, o. Ganda pala, eh. Ayan, guys, bali, ganun din po yung gaya kanina. Malayo rin po yung bahay ni nanay. Papaabot na natin siya kay nanay, kay kuya. Siya na lang mag-aabot kay nanay. Nanay niya yun? Nanay niyo po yun? Paabot na lang, kuya, ha? Sa kanya ako lumabas. Salamat. Sige po. O, nay, o, konting ayuda po. Para sa inyo po. Maraming salamat po. Sige po, bye-bye po. Dito tayo sa mga binata. Ay, mga kagugwapuhang mga kasinsin. May mga effort dito eh. Mga gwapo naming ano, Mga gwapo naming pinsan. Say hi to the vlog. Mga effort. Oo. Pagaling ka, Uncle. Kadami nilang laman, te, oh. Wala, hindi niya ako lala. Sige, salamat. Sige po. Nagtangkad na si Kuya Jeep, ah. Ayan, Kuya. Para si, ano yan, para sa nanay. Nanay mo, Kuya, no? Abot nyo na lang po sa, ano nyo, nanay nyo. May sakit po yung nanay niya? Wala. Malayo po? Mahina na, hindi na nakapagpas yan. Sige po. Thank you po. Maraming nagpapanggap dito, guys. Mamaya matuluyan niya daw. Matuluyan baga kaya? Baka kuya, mangina ka dyan, di makabalik. Yan na, mayroon lang po kaming konting Para po tulong. sa mga senior po. Hindi na po nakakarinig si nanay, no? Baka rin din, kailangan malakas. Sige na, hello po. Lang, ka-cute ng baby. Hello, ate. Ilang taon na siya, ate? Isang Hello, taon at baby. 5 buwan. Hello. Kita mo kami, bebe? Malabo pala yung mata niya. Wala nung na-hospital nga siya. Ganda naman. Kasi parang nag-ano yung mata niya, nag-iiba. Kung makakita niya. Bebe, ah. Maganda. Sa puti niya, may gatas ka. Gusto mo ng gatas? Tsaka ano? Gusto mo daw? Oh, may handset. Thank you po. Wow! Sa'yo na yan. Sa'yo daw yan. Aroy, ah. Kit-kit naman na. Kit-kit na yung baby na yan. Taba-taba. Sige ate, dito na po kami. Okay po. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Kuya, magandang hapon. May abot lang kami sa'yo, kuya. May bibigay lang po, pangting tulong. Ate, abot mo, ate. Ay, sino pwede Hindi, hindi niya mahawakan. Salamat po. Sige. Tay, nanalo po kayo ng 1 million na. Isang butil na bigas. Nabutil ng bigas. Hindi po, may kapalit po yung aso, akin na lang po. Ikaw nang mag-alaga. Joke lang po. Wala lang at sa mga aso. Bye-bye, tay. Nanay! Dito pala si nanay pala ni Kuya Bukyo to eh. Pagbigay ko lang po itong konting ayuda. Galing ko na sponsor. Thank you, Nay. Bye-bye po. Tay, para po sa
inyo. Ay, salamat. Ay, nak, paliwanag. Para po sa mga senior. Matulog po naman na yung tindahan niyo, tay. Wala. Ito tayo ay sabi. Umina yung negosyo. Wala sa nakonsumo na rin. Sige, isabit mo na lang to tay Hansel, baka mabenta. Ayun. Ganun po. Maraming salamat. Sige po. Kung ganun ba lang kami din, Paul? Oh, di ba? Tao po. Magandang hapon. Tao po. Si nanay po. May bibigay lang po kami. Kunting ayuda po. Ayuda po. Para po sa inyo po. Ay, nay. Magandang hapon po. Magandang hapon din. Bigay lang po namin to, nay. Kunting ayuda po para po sa senior po. Ay, Nagluluto na sila. salamat. Sige po. Taga saan kayo? Dito lang po, Monteklaro po. Sige po. Ayan, si Tita Bolly, ang dalagang Pilipina. Guys, baak din siya gaya ko. Siya yung ano yung tita. Tita na pinaka maganda. Ang dalaga. Ilan taon ko na, te? Surungan. Te, masurok nga ba? Paano yung surok? Talo. 63. Edit mo si mama? Matanda si mama? Muno sa akin, minang mo. Logo Princessburg. Meron din. Kamay na lang. Salamat. Isa ka nga daw? Iyo po! Opo, magandang hapon. Magsamba ka pa? Oo, na, nakaayos na pala siya ako. Tingnan si Kuya, Bibi. Ay, ito si Kuya, ano. Meron ka pa ano. Meron pala. Yes, ka rin mo. Wala pa? Ha? DJ, okay ka na? Galing ka na? Galing ka na? Galing ka na. O yan, bigyan mo si Kuya. Na-stroke si Kuya. Salamat. Sige po. Galing po. Okay ka na, TJ? Tatay na rin ako. Tatay na maliit. Para po sa senior. Ayuda po. Sige po. Bakit sa deng? Apong sa deng? Apong si deng. Lula sa deng? May lula sa deng po? Nandyan po siya? Ay! Bukain po? Anong samba? Abot ko na lang, ante. Mabigay na lang kay Lula sa deng. Magsamba si Salamat. si Lula sa deng. Bigay ko po kay nanay ito, guys. Sige po. Yan guys, balik ginabi na po kami pag-uda ang mga lola. Guys, ubos ang aming pinamigay. Namigay natin lahat ng ayuda sa namin. Bali, nagkagulo lang kanina, magulo lang kasi gusto nila lahat sila bigyan, din naman namin kayo yon. Kaya susunod kung meron pa ulit. Thank you po sa mga, thank you po sa nag-sponsor. God bless po. Sa nag-sponsor.